Ano ang hemoptysis? Ang hemoptysis ay kapag umuubo ka ng dugo mula sa iyong mga baga, maaari itong maging tanda ng isang seryosong kondisyong medikal. Maaari magdulot nito ang mga impeksyon, cancer, at mga problema sa mga daluyan ng dugo sa iyong mga baga. Maliban kung mayroon kang bronchitis, kailangan mong magpatingin sa doktor kung umuubo ka ng dugo. Ang hemoptysis ay nahati sa mga uri batay sa kung gaano karaming dugo ang iyong ubo sa loob ng 24 na oras. Ngunit sa ilang mga kaso, maaring mahirap sabihin. Nagbabanta sa buhay o napakalaking hemoptysis. Ang iba't ibang mga eksperto ay may iba't ibang mga alintuntunin para sa kung ano ang kinasasangkutan ng ganitong uri. Ang mga ito ay mula sa 100 ml ng dugo hanggang sa higit sa 600 ml o halos isang pinta. Ang iba pang mga dahilan ay kinabibilangan ng mga sumusunod. Congestive heart failure, lalo na dahil sa mitral stenosis, pag-crack paggamit ng cocaine, mga daluyang bagay sa iyong mga daanan ng hangin. Mga kondisyong nagpapasiklab o autoimmune gaya ng lupus, granulomatosis na may cholangitis, microscopic cholangitis, Church-Strauss syndrome, Goodpasture disease o Behcet disease. Lung abscess, mga tumor sa baga na hindi cancer, impeksyon ng parasitiko, pulmonary arteriovenous malformation AVMS, paninikip ng paghinga sa baradong daluyan ng hangin. Isang pinsala tulad ng sugat ng barilo, aksidente sa sasakyan, paggamit ng mga pampanipis ng dugo, anticoagulants, endometriosis, Hughes-Steuben syndrome, hereditary hemorrhagic telangiectasia, sarcoidosis. Sa ilang mga kaso, mga doktor ay hindi makahanap ng isang dahilan, ngunit ang hemoptysis ay karaniwang nawawala sa loob ng 6 na buwan. Kakailanganin ng iyong doktor na malaman kung ang dugo ay nagmumula sa iyong mga baga na hemoptysis o mula sa iyong upper respiratory tract o upper digestive tract. Ito ay tinatawag na pseudohemoptysis o maaari kang nasusuka ng dugo na kilala bilang hematemesis. Ang hemoptysis ay nagiging sanhi ng plema, ang material na inuubo mo, na matingkad na pula o rosas at mabula. Ang pseudohemoptysis ay halos magkapareho. Ang mga pagsubok ay maaari ang tanging paraan upang malaman ang pagkakaiba. Ang hematemesis ay naglalabas ng material na mas maitim at mukhang gilingan ng kape. Maaari itong ihalo sa mga piraso ng pagkain.
Ang talamak na bronchitis ay karaniwang bumubuti sa sarili nitong walang paggamot. Kung mayroon kang bronchitis at makita ng kaunting dugo sa mucus nang wala pang 1 linggo, okay lang na manood at maghintay. Ang pag-ubo ng dugo ay maaari ding maging tanda ng isang seryosong kondisyong medikal. Tawagan ang iyong doktor kung mayroon kang alinman sa mga sintomas na ito. Kasaysayan ng medikal at pisikal na pagsusulit. Nakakatulong ito sa kanila na mangalap ng mga pahiwatig upang matukoy ang dahilan. X-ray sa dibdib. Maari nitong ipakita kung may masa sa iyong dibdib o mga bahagi ng likido o kasikipan ng iyong mga baga. CT scan, gamit ang mga detalyadong larawan ng loob ng iyong dibdib. Ang pagsusuring ito ay maaaring magbunyag ng ilang mga sanhi ng pag-ubo ng dugo. Bronchoscopy. Ang iyong doktor ay nagpapatakbo ng isang flexible tube na may kamera sa dulo nito na tinatawag na bronchoscope sa pamamagitan ng iyong ilong o bibig at papunta sa iyong wide pipe at mga daanan ng hangin. Kumpletong bilang ng dugo o CBC o Complete Blood Count. Sinusuri ng mga pagsusuring ito ang bilang ng mga puti at pulang selula ng dugo sa iyong dugo, kasama ang mga platelet, mga sel na tumutulong sa pamumuo ng dugo. Urinalysis, lumalabas din ang ilang sanhi ng hemoptysis sa simpleng pagsusuri sa ihi na ito. Profile ng kemikal ng dugo. Sinusukat ng pagsusulit na ito ang mga electrolyte at kung gaano kahusay gumagana ang iyong kidney. Mga pagsusuri sa coagulation, ang mga pagbabago sa kakayahan ng iyong dugo na mamuo o mag-coagulate ay maaaring humantong sa pagdurugo at pag-ubo ng dugo. Arterial blood gas. Sinusukat ng pagsusulit na ito o mga test ang mga antas na oxygen at carbon dioxide sa iyong dugo. Maaring mababa ang antas ng oxygen sa mga taong umuubo ng dugo. Pulse oximetry. Ang isang probe, kadalasan sa isang daliri, ay sumusubok sa antas ng oxygen sa iyong dugo. Ang paggamot para sa hemoptysis ay depende sa kung gaano karaming dugo ang iyong inuubo at kung ano ang sanhi nito.
ililipat ka ng iyong doktor sa isang intensive care unit o ICU ng ospital. Maaring ipatingin ka nila sa isang pulmonologist at isang cardiothoracic surgeon, mga doktor na dalubhasa sa dibdib at respiratory tract. Isang tubo na pumapasok sa iyong mga daanan ng hangin o intubation. Extra oxygen o ventilation, isang posisyon ng katawan kung saan ang baga na may posibleng pagdurugo ay mas mababa kaysa sa kabilang baga. At kapag nahanap ng iyong doktor ang pinagmula ng pagdurugo, maaari nilang itest o subukang pigilan ito. Iced saline, mga gamot para paliitin ang mga daluyan ng dugo o vasoconstrictors tulad ng epinephrine o vasopressin. Mga gamot upang matulungan ang pamumuo ng dugo o coagulants tulad ng tranexamic acid, mga maliliit na balloon o cups para i-pressure ang lugar o bronchial blockage o balloon tamponade. Laser therapy, argon plasma coagulation o APC, cryotherapy, embolization. Sa mga bihirang kaso, maaring kailanganin mo ang operasyon. Maaring kabilang dito ang mga sumusunod. Paglabas ng isang bahagi, lobe ng iyong baga, tinatanggal ang buong baga. Kapag wala ka sa panganib, gagamitin ng iyong doktor kung ano ang dahilan ng pag-ubo mo ng dugo. Maaari kang makakuha ng mga sumusunod. Mga antibiotic para sa pneumonia o tuberculosis, chemotherapy o radiation para sa cancer sa baga, steroid para sa mga nagpapaalab na kondisyon. Kung mayroon kang napakanipis na dugo dahil sa mga gamot, maaaring kailanganin mo ng pagsasali ng mga produkto ng dugo o iba pang mga gamot upang mabawasan ang pagkawala ng dugo. Hindi nagbabanta sa buhay o hindi napakalaking hemoptysis. Paggamot para sa pinagbabatayan na kondisyon ay karaniwang mag-aalaga sa pagdurugo na hindi mapanganib. Kung mayroon kang bronchitis, ang pinakakaraniwang sanhi ng hemoptysis o pagdurugo ay maaaring bigyan ka ng iyong doktor ng mga antibiotic. Maaari rin silang magrekomenda ng gamot sa ubo. Kung umihit-hit ka ng sigarilyo, huminto. Ito ang pinakamagandang bagay na magagawa mo para sa hemoptysis o pag-ubo ng dugo at para sa iyong pangkalahatang kalusugan.
Ang mga sakit sa baga ay ilan sa pinakakaraniwang kondisyong medikal sa mundo. 10 milyong tao ang may sakit sa baga sa US lamang. Ang paninigarilyo, mga impeksyon, at mga gene ay nagdudulot ng karamihan sa mga sakit sa baga. Maaaring mangyari ang sakit sa baga kapag may mga problema sa alinmang bahagi ng sistemang ito. Nagsasanga ang iyong windpipe, trachea sa mga tubo na tinatawag na bronchi na nagiging mas maliit na tubo sa kabuuan ng iyong mga baga. Ang mga sakit na maaaring makaapekto sa mga daanan ng hangin ay kinabibilangan ng mga sumusunod. Hika. Ang iyong mga daanan ng hangin ay patuloy na namamaga at maaaring mag-spasm na magdulot ng pag-wheezing at pangangapos ng hininga. Ang mga allergy, impeksyon o polusyon ay maaaring mag-trigger ng mga sintomas ng hika. Chronic Obstructive Pulmonary Disease o COPD. Sa kondisyon ng mga baga na ito, hindi ka makakahinga sa paraang karaniwan mong ginagawa na nagdudulot ng problema sa paghinga. Ang talamak na bronchitis o ang anyo ng COPD na ito ay nagdudulot ng pangmatagalang basang ubo. Emphysema, ang pinsala sa baga ay nagbibigay daan sa hangin na matrap sa iyong mga baga. Sa ganitong anyo ng COPD, ang problema sa pagbuga ng hangin ay tanda nito. Acute bronchitis. Ang biglaang impeksyon sa iyong mga daanan ng hangin ay karaniwang sanhi ng isang virus. Cystic fibrosis. Sa kondisyong ito, nahihirapan kang alisin ang uhog sa iyong bronchi. Ito ay humahantong sa paulit-ulit na impeksyon sa baga. Ang iyong mga daanan ng hangin ay sumasanga sa maliliit na tubo o bronchioles na nagtatapos sa mga kumpol na mga air sac na tinatawag na alveoli. Ang mga air sac na ito ay bumubuo ng karamihan sa iyong mga tissue sa baga. Ang mga sakit sa baga ay nakakapekto sa iyong alveoli ay kinabibilangan ng mga sumusunod. Pneumonia, isang impeksyon sa iyong alveoli, kadalasan sa pamamagitan ng bakterya o mga virus, kabilang ang coronavirus na nagdudulot ng COVID-19. Tuberculosis pneumonia na unti-unting lumalala, sanhi ng bakterya Mycobacterium tuberculosis. Emphysema, nangyayari ito kapag nasira ang mga marupok na ugnayan sa pagitan ng alveoli. Paninigarilyo ang karaniwang dahilan. Nalilimitahan din ang emphysema ang daloy ng hangin na nakakaapekto sa iyong mga daanan ng hangin. Pulmonary edema, tumutulo ang likido mula sa maliliit na daluyan ng dugo ng iyong baga papunta sa mga air sac.
at sa paligid ng mga ito. Ang isang anyo ay sanhi ng pagpalya ng puso at presyon sa likod ng mga daluyan ng dugo ng iyong mga baga. Sa ibang anyo, ang pinsala sa iyong baga ay nagdudulot ng pagtaas ng likido. Cancer sa baga. Marami itong anyo at maaaring magsimula sa anumang bahagi ng iyong mga baga. Madalas itong nangyayari sa pangunahing bahagi ng iyong baga sa loob o malapit sa mga air sac. Acute Respiratory Distress Syndrome o ARDS. Ito ay isang malubhang, biglaang pinsala sa mga baga mula sa isang malubhang karamdaman. Ang COVID-19 ay isa sa mga halimbawa. Maraming tao na may ARDS ang nangangailangan ng tulong sa paghinga mula sa isang makina na tinatawag na ventilator hanggang sa gumaling ang kanilang mga baga. Pneumoconiosis. Ito ay isang kategorya ng mga kondisyon na sanhi ng paglanghap ng isang bagay na nakapinsala sa iyong mga baga. Kabilang sa mga halimbawa ang black lung disease mula sa coal dust at asbestosis mula sa asbestos dust.